Hello guys, good afternoon. May papakita lang sa inyo na kung paano buildingin yung release sa linya. Andun kasi yung kumpare ko, siya yung siya yung mag-welding, siya yung operator ng machine. Ito guys, puntahan natin At saka mega shoutout pala dyan kay Ate Jo dyan sa typing. Kumusta na kayo dyan, ate? Okay lang kami dito. Salamat sa suporta mo. Ito guys, papakita ko lang tong makina na ginagawa namin dito. Ito. Ayan. Makina ng locomotive to guys. May problema siya kasi pinasok ng tubig yung makina. May leak yung yung water pump niya. Pero tinanggal na namin. Sige guys, puntahan natin yung yung konting sa release. Kung paano siya bini-welding ng machine. Salamat guys, salamat sa panonood. Yan bro, ang proseso muna kailangan i-straight yung release na bago weldingin. Ayan. Side at vertical. Vertical. May mga tolerance yan. Plus, minus 3. 0.3 mm. Pero pagka ina-align, magbibigay ka ng height na magkabilang 0.5. So, ang labas, pag diniin mo yung kabilang side, 1 mm. Pwede na siya welding in, straight na. Ito, ranggila. Para yung slag di ganong madikit, saka hindi ganong mainit sa loob ng machine dahil mag-spark siya. Kuryente ang nagwe-welding. Okay panjang. Kailangan patinda. Hanggat na 3 mm to 5 mm.
Awag tara. Yung machine yan, Bayakar K355. Okay, dito muna bro.